Ayan na. Ayan mga Aji, good morning pa rin. Ito yung last fight natin mga Aji, pangatlo to. Ito yung nalalang dumayo kay Time Mendo. Ito, naka 3 wins na to, yung tumalo sa OS niya. Tapos nilabang ko na rin yung dito, 2 beses na to. And subukan natin siya sa bagong dating natin ng mga gagamba na naka 1 day conditioning lang. Subukan natin kung kakayanin. Pero ito medyo naka-condition nga to. Ito mga kalaban nyo. Tala. Mga dito yung gagamba. Same size lang to. Same haba ng galamay. Halos magkamukha talaga. Identical mga Aji pati kaha. Ayan, umpisa natin. And yun, sana mag-enjoy kayo mga Aji. Nabigay ng magandang laban Again, pass game lang tayo. Pass game lang. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Laka, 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 laka. Laka mga Aji Grabe. Pinali yung pula. Pinali yung pula mga Aji. Stamina. Grabe. Pasok natin mga Aji. Pinali sa stamina yung... Aray, aray. Nangagat. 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 Nangagat mga Aji. Madami mga bata dito mga Aji Maya lang. Again natin. Talagang dinali sa stamina yung pula mga Aji Uy. Mali ng sapot yung... Ayun. Dinali niya na. Dinali niya na mga Aji. Grabe. Sobrang tapang nitong tala na to. Ikipagsabayan siya grabe. Binalik niya ulit. Wala ka. Wala ka. Grabe. Daming katis. Sugat-sugat mga Aji. Wala. Finish na to. Sunod na balik ng tala na ito. Tapos na tong pula. Grabe, nakakatawa din pala na pinapanood ko lang Tapang mga Aji, tapang na itong tala na to. Grabe, tatapos na tatapos talaga ng gagamba to. Ayan Ayan Grabe talaga. Ang tindi Tindi lumaro. Medyo may aninag na kasi ng araw mga Aji at anong oras na. Medyo mainit na. Ayan Ito siya. Tindi nung laban na ginawa nitong tala na to. Pininis niya talaga. Tapos yung pulahan natin. Ayun lang mga Aji sana nag-enjoy pa rin kayo sa mga laban pinapakita natin. Abangan nyo yung pag-giveaway natin, abangan nyo yung tournament ng mga subscribers, abangan nyo rin yung tournament ng mga vlogger mga Aji. Marami kaming gagawin para sa inyo. Yun lang, and God bless po sa inyong lahat. Good morning ulit.